So tayo. Oh, that's already starting. Ano daw? I mean the review. Kain tayo! Bakit ganun? Ha? Magpipisyal tayo ng gamit ng kalamansi. Tama ba? Tama ba, Tay? Kalamansi ang baking soda. Nasaan yung baking soda, Tay? Baking soda, Tay. Ready na. Ah, ang galing. Kalang sa akin daw. Anong klase? Say? Walis pagani ko. Tapos ipa-dry lang habang nagano ka. Hindi nga daw tita, ito lang tatlong gamit. Nawala ka dyan. Oo nga kasi pag ganito daw mabigat, tapos hindi pag ganun daw. Tatlo. Bakit yung mukha ko hindi naman ano? Bakit kailangan ganun? Ito, bakit dito tatlo? Ganyan no? Hindi ganyan ba? Depende naman sa pag-ano mo. Kasi pag ito daw mabigat, huwag mong hindiin. Naglagay ng butang ko pimple patch. Tiyan. Pangkatanggal nga yan ang pimples ni Saye. Naglagay ako ng pimple patch, hindi ko pwedeng tanggalin yan. Sa'yo kasi, ito yung ilagay mo dyan. Sabi ni Donita dito eh, kaya hindi. Pinilo. Yan. Inana lagi, inana daw, hiwalay na. Tanawa Tapos oh. pag dito daw, pa-circle or pataas.
Para pag dito mo kunutin mo dito. Paano pag Ba't dito? ako, 40 years old ako, di man kunot. Tapos pag dito, dapat chain pataas. Pag dito, Dito, ganun, circle. bakit circle? Para ano So, daw? mag-circle yung ano mo. Ganyan. Di ba dapat pa ganon? Huh. Bakit? Pa ganon yan? Yung pagkain na kinakain mo, pag kumakain ka ng oily foods, lalabas yan. Hindi kasi akala ko lang. Kaya, Meron pa dito yung dayo, sobra. Nudnurin na imong ganda gilid kaya, sa imong ang ilong. ganda kaya, ma-feel mo yung ano, fresh na ano. Parang, Dalaga, nag-isda na Arte guys, donito. Kaya nagpiping-ping na yung labi niya. Labi. Siguro ng late na karon.